Hello. Welcome back sa ating channel mga amigo. Nandito tayo ngayon, location po natin. Nandito tayo ngayon sa Las Piñas City. Papunta tayo ng Imus, Cavite kasi meron daw signing ng MUA doon. Magdi-deliver lang tayo ng dokumento. Ay sa ngayon mga amigo, nag-iisa tayong bumabiyahe kasi tayo lang ang pinapunta ron sa Imus, Cavite kasi yung mga kasama natin may kanya-kanyang lakad daw, kaya ay napag-utusan tayo mga amigo. Tayo na lang ang magdi-deliver. Ibibigay lang naman tong MUA na to, tapos iiwanan na natin. Tapos pag naayos na nila, na permaan at na panotaryo na nila ito, babalikan na lang natin na maybe after 2 weeks or 1 week. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy tayo sa ating pag-drive. Habang nagda-drive tayo mga amigo, pa-vlog tayo, baka makachamba mga amigo. Anyway mga amigo, maraming salamat po sa lahat ng mga subscriber natin. Ganon din po doon sa mga amigo nating OFW. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At naway pagpalain po tayo ng Panginoon sa lahat ng oras. At ingatan sa ating lahat ng ginagawa. Ingatan tayo ng ating Panginoon. Ayan mga amigo, at ingat po tayong lahat. Kwento-kwentuhan lang tayo mga amigo. Dito kasi sa Maynila napaka-traffic. Grabe, kung medyo inabot ka ng traffic, ang hirap naman ng buhay. Hindi kagaya ng tayo tayo nga pala mga amigo, isang anak na magsasaka sa probinsya. Ang tatay ko po ay lehitimong magsasaka since po nang magising po ako or mabuhay po ako dito sa mundong ibabat. Maraming salamat din po sa aking mga magulang dahil binigyan nila akong pagkakataon ng buhay. At kahit hindi man nila naibigay yung karangyaan sa atin, nagpapasalamat po tayo sa ating mga magulang kasi sila po ay naging gabay natin nung maliit pa tayo, at hindi tayo pinabayaan, at hindi kagaya nung ibang mga magulang na kung ano-anong priority sa buhay. Kasi yung tatay po namin mga amigo ay napakasipag magsaka noong araw. Kasi nung nabubuhay siya, aalis siya ng alas 4 ng madaling araw sa bahay at papunta na po siya doon sa aming sakahan or yung aming binabayarang sakahan ng palay noon mga amigo. Medyo may kalayuan din po mga amigo yung aming sakahan noon sa aming tinitira, siguro mga 6 kilometers. Ganun po araw-araw ang ginagawa ng tatay namin, dahil kailangan po magtanim para mayroon tayong makain sa araw-araw. Ayan mga amigo. At yung tatay ko, maliban doon sa pagsasaka o pagtatanim ng palay, meron din kaming kaunting nyugan mga amigo noon, yung kung tawagin ay upland. Meron din kaming kaunting or maliit na nyugan. Kapag oras ng harvest ng nyugan yun, siya pa rin nag-harvest doon mga amigo. At pag wala na tatay po namin ay walang kahilig-hilig magtrabaho. Kasi pag lahat ng yun po lahat po ng yun mga amigo nagawa ng tatay ko, or tapos na yung mga yun, hindi na harvest time or nakapagtanim na ng palay, meron pa pinagkakaabalahan yung tatay namin. Meron po kaming yung taniman ng abaka. Yung taniman po kasi ng abaka sa probinsya, medyo ang hinahanap ko po kasi ng abaka yung malamig na panahon or malamig na klima. Kaya ang taniman namin ng abaka noon siguro kung susukatin natin, estimated po natin ay mga 7 to 10 kilometers from galing po sa amin. Kasi yung po na sa bundok, doon po nabubuhay ang abaka. Yung climate po kasi ay nahanap ng abaka yung malamig na klima. Doon po siya madaling lumaki at madaling dumami. Kaya yun ang tatay ko. Kapag nakapagtanim na ng palay ang tatay namin, nakapag-harvest na ng nyog, yung naging kopra na, yun naman ang susunod niyang pagkakaabalahan mga amigo. Hanggang sa lumaki po ako, isang beses lang po ako nakasama doon sa aming abakahan na yun, ay kung saan talaga namang napakasipag ng aking mga magulang. Ayan, maibigay lamang po yung pangailangan namin sa araw-araw.
ganyan po ang ating mga magulang. Hindi po nila iniisip yung kanilang sarili. Yung tatay po namin ay hindi ko po nakita na nagsapatos po yun. Hindi ko po nakita na nagchichinelas yung papunta sa Bukirin. At hindi ko rin po nakikita nakabuta or nakachinelas man lang pag nagsusuga ng mga kalabaw. Kami po nga pala meron kaming mga kalabaw kung saan katulong ng aming magulang sa pagsasaka doon sa aming palayan. Kasi wala naman po kaming tawag dito, yung pambili po ng traktor, yung traktora kung tawagin. Wala po kami pambiling ganyan. Kaya yung tatay ko ay nag-invest siya doon sa kalabaw, yung katulong-katulong po namin sa pagsasaka. Actually, hindi ko naranasan po yun na mag-araro sa bukid. Pero minsan po sumasama ako sa tatay ko kasi gusto ko rin pong maranasan. Nung ako'y maliit pa, sumasama ako doon sa tatay ko sa palayan. Sinusubukan ko mag-araro. Pero talagang mahirap po talaga ang buhay ng magsasaka. Kasi biruin mo umulan o umaraw, kailangan tuloy-tuloy lang ang tuloy-tuloy talaga ang pag-aararo. Ganyan po ang buhay ng isang magsasaka. Kaya yung puso ng magsasaka talaga hindi nawawala sa atin yan, mga amigo. Bagamat dito tayo nakatira sa kalungsuran or dito sa Metro Manila, yung naghihinaya nga po ako, mga amigo, at yung amin yung lupa ng minana ng tatay ko sa lolo namin medyo nawala na. Nung mamatay ang tatay ko, nangailangan ng pera yung nanay namin, medyo hindi niya na-preserve. Sana balang araw makabili rin ako ng sarili kong lupa na sasakain or magtataniman ng mga gulay ba. Kasi masarap ang buhay sa probinsya, mga amigo. Unang-una, pag nagtanim ka ng gulay, pag namunga na at kaya nagtalpos na yung mga gulay na kailangan mong kumain ng fresh na gulay, meron kang kukunin o meron kang pagkukunan. Hindi kagaya dito sa Metro Manila, lahat dito binibili. Kailangan mong dumukot sa bulsa kung meron kang tutukutin. Ayan, mga amigo, napagkwento lang natin, mga amigo, yung buhay probinsya noong araw. Para sa akin, mga amigo, talagang mas masarap mamuhay sa probinsya kung ako ang tatanungin. Kasi unang-una, masipag ka lang sa probinsya, di ba? May konti kang puhunan. Masipag ka lang sa probinsya, makapag-alaga ka ng marami pong backyard chicken dyan na pwede mong alagaan. Tapos maliban doon, magtanim ka ng kaunting gulay, magtanim ka ng kamote. Kapag yan namunga na or nagkaugat na yung mga kamuting kahoy, kahit kaunti lang, mga amigo, sigurado makakatulong sa merienda o kaya sa umagahan. Kasi ang inyong mga amigo, ay hindi naman tayo masilan sa mga pagkain. Lalo na yung mga gulay na fresh, sasawsaw mo lang kung meron kang bagong, pakukulan mo lang yung gulay, mga amigo. Ang sarap na, mga amigo, healthy food na yan. Lalo na siguro kung bagong pitas mo, kagaya na lang ng talbos ng kamote, mga amigo. Pagkapitas mo, pakuluan mo na kagad. Talong, ngayon, ganon, okra. Maraming gulay na pwedeng pakuluan lamang, pwede nang iulam. Kasi, mga amigo, masarap yung mga ganon, mga talbos, mga green leaves, masustansya yan, mga amigo. Kaya kung ako bibigyan ng pagkakataon, siguro, mga amigo, mas gusto ko kung bilhin uli yung lupa na pag-aari dati namin. Kasi sayang, naghihinayang ako kasi alam mo naman, siyempre galing sa mga magulang natin yon. At doon tayo lumaki sa lupa na yon. Yung bang memorable yung lugar na yun sa atin, mga amigo. Ayan, sana, mga amigo, patuloy nyo suportahan yung ating mga video at ating channel. Malay nyo, suertein tayo, mga amigo, makachamba, di ba? Ganyan talagang buhay. Trabaho lang talaga. Kailangan natin magtrabaho para sa kinabukasan or sa future ng ating pamilya. Ayan, mga amigo, tuloy-tuloy lang tayo sa pagbabiyahe. Nandito na po tayo ngayon sa may
Sana ba tong lugar? Nandito pa rin tayo sa may Bacoor. Bacoor pa rin tayo mga amigo. After nitong Bacoor ay Imus na yung pero hindi naman tayo siguro lalagpas lang tayo dito sa may kung tawagin natin yung Imus Toll Bridge nung araw. Ewan ko anong tawag na sa ngayon dito. Kasi no, naligaw din tayo sa area na to kung saan dito tayo nakatira sa Imus Toll Bridge nung manggaling tayo ng probinsya. Napagkwentuhan lang natin ang buhay ng isang magsasaka amigo. Ayan, yung aming tatay mga amigo, talaga naman proud na proud ako na naging magulang ko siya. Kaya kung ako papipiliin sa halimbawa, bibigyan pa ng chance yung magulang ko, sila pa rin ang pipiliin ko mga amigo. Kahit mahirap ang buhay namin noon, napakasipag naman ng tatay ko. Kahit hindi palayan, yung upland na tinatawag, ginagawa niya po yung palayan. Talaga namang kinukuha niya, kinokultivate niya yung lupa para maging palayan, lalagyan niya ng patubig. Kaya ganyan yung magulang na gagawin ang lahat para sa mga anak. Kaya proud ako mga amigo na isa akong anak ng magsasaka. Kahit anong hirap ng buhay noon mga amigo. During that time mga amigo, naalala ko nung yung El Nino yata yun, no? Sobrang init nung araw na natuyo lahat yung mga sakahan. Talagang astuyo, walang bigas noon mga amigo. During that time wala talagang bigas na nabibili. Yung tatay ko gumawa ng paraan yun. Kasi yung tatay ko maabilidad sa pagsasaka yun. Ang ginawa niya, nagtanim siya ng mais, kamote. Ang ginawa niya, araw-araw niyang pinagtsatsagaan yun. Kung saan yung malapit yung ilog mga amigo, yung malapit siya sa ilog, doon siya nagtatanim ng kamote, mais. Kasi hindi siya mahihirapan magdilig nga naman mga amigo. Ang ginagawa niya, yung ilog mga amigo na malakas ang agos, doon niya nilalagay ng kawayan. Tapos pinapaagos niya doon sa kawayan yung tubig papunta doon sa may tanim niya. Kaya hindi natutuyuan hindi natuyo yung mga tanim ng aking tatay or ng aking mga magulang. Hanggang sa mamunga, di meron kami kinakain araw-araw. Nung umpisa magkalaman yung mais namin, yung tatay namin sa umaga magluluto ng mais. Pagising mo may mais ka ng aalmusalin. Tapos nung mais ay mayroon din kamote na masarap at talaga naman mabubusog ka sa pagkain ng kamote o kaya kamuting kahoy mga amigo. Yun ang naging kuha namin nung araw. Yung kumbaga yun ang naging pamatid gutom namin. Habang karamihan sa mga Pilipino noon na nagtitiis sa mga amigo, yung bigas na may amoy kung tawagin noon, yung NGA kasi nung araw mga amigo, yung National Food Authority, tawag noong araw niyan ay National Grain Authority. Yung NGA kasi nung araw yan mga amigo. Ayan mga amigo, at medyo nandito na tayo sa Imus, medyo malapit-lapit na tayo doon sa pupuntahan natin. At hinahanap na natin yung area mga amigo. At maraming salamat mga amigo sa lahat ng sumuporta sa ating channel at sa ating mga video. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, kung nagustuhan nyo po yung ating video sa ngayon, paki-subscribe na lang po at paki-click ng ating notification at para tayo ma-notified pag dating ng araw na may video tayo. Maraming salamat po. God bless you. I love you all.